So hey guys, welcome back to my channel, Vlogger Ruto. And today is nandito na tayo sa Bukid Batok. So Bukid Batok Nature Park. So wala masyadong tao kasi nga every morning dito sila nagja-jogging, tsaka dito din sila nagwo-walk. So tara, pwede naman nating i-pull out yung mask natin since nagja-jogging naman tayo. Jogging ka dyan, charot. Hindi, nag-walk lang naman ako. Hindi ako mag-jogging. My gosh, ang hirap. So yun, marami naman tao. Tsaka wait, yun, nagtanggal na ako ng face mask kasi andito lang din naman tayo sa park. So hindi ko kabisado to na ako lang mag-isa kasi dati is amo kong babae tsaka yung lalaki yung kasama ko. So syempre ayan siya, hingal agad ako. So since it's park naman siya, nature park, so siguro naman wala namang bawal na hindi mag-face mask kasi marami naman na na hindi naka face mask. Ayan. Pasensya na, pawis. Medyo nag-drop by lang ako sa sa hawker place kasi ginutom ako. Actually, ang haba ng lakad ko. So, yun naman talaga yung natin, yung target. So, ayan, as you see. So, ingat-ingat lang sa mga sa mga ahas dyan sa tabi-tabi, baka maapakan natin. So, yun. Enjoy the view. So, yan. So, last time kasi Monday, off day ng amo kong babae. Kaya, nag-walk kami dito. At sabi ng amo kong babae, kailangan ko din daw lumabas ng bahay. Kasi nga, every time na off day ko is nasa loob lang ako ng room ko. So, yun. Kaya, every Monday, nag-walk kami dito. And then, yung story ng amo ko dito is dito sila everyday tumatambay, naglalakad 5 AM to 7 AM in the morning. Kasi nga, nung maliit pa yung alaga ko, dito sila naglalaro. So, I wear a face mask again. Hinihingal agad ako. So, medyo nakakatakot maglakad dito pag ikaw lang mag-isa. Kasi if ever na may mangyari sa'yo or may matrap ka, may something, may mga ahas or may mga monkey. So, syempre, ako pa naman, takot pa naman ako sa mga ahas. So, yun. Mostly, every morning, maraming tao talaga dito. Nagja-jogging, nag-walk. Pasensya na ha kung maghawak ako medyo yung kamay ko. Malikot yung video. So yun, maya maya pagdating natin dun sa may dulo, babalik ulit ako dito. So gusto ko mag-apak-apak dun sa bato para i-massage yung paa ko, massage. So yan, may lake. So natatakot ako paakyat.
mukhang umulan na dito kanina pa. You guys are nice too. Yeah. That's the vibe. Big for me with. Okay guys, so ayun, galing na tayo dun sa may sa may lake, and I bring just this one kasi hindi naman ako pala kain or palang ngat-ngat pag naglalakad. Hindi din ako pala inom ng water. So yun. So sabi ko, na-mention ko sa video ko na yun na magwo-walk ako sa stone. So ayan siya. Pampamassage ng medyo makulimlim. Hindi ko alam. Nag-iisip pa ako kung aakyat ako dun sa may sa trail. Kasi nga, parang anytime babagsak yung ulan. At walang masisilungan doon. So yun. So dito na lang siguro tayo sa may baba. So yun, nakaka-enjoy siya, pero medyo masakit pag hindi ka sanay. So it's nice naman na may mga ganyan silang ideas para sa paa, para pampamassage, pamparelax ng paa. So yun, so pwede natin gawin yan sa bahay. So all you need naman lang naman is mga bato, and then ilalagay mo lang siya sa sa semento, tapos yung may tusok-tusok, yung parang parang medyo sharp na bato, pero not so sharp para na makakasugat talaga sa paa, yung sakto lang. So yun, so maganda siya, nakakaano din, effective naman siya. So pag dati kasi is pag tumatambay or nag-aantay ako sa alaga ko na habang nagbabasketball siya, tapos may nakikita ako may mga ganyan na bato-bato sa sa mini park nila, or sa ano ba yan, so wait, so yan, naglakad-lakad tayo.
Pasensya yun. Medyo maano talaga siya pag, ano, pag, parang masyashock yung paa mo. Yan. Dahan-dahan lang sa paglakad. Kasi pag, ano, pag ang bilis, baka ma-shock naman yung paa mo. Aray ko. So, yun. Minsan kasi tumingin sa ano, sa inaapakan. Para akong timang dito. So yan, may mini park. May ano doon, may para sa pang kids. So pwede ka laro din doon. May white sand. Sand yan. Yes. So yan, pag gusto ng mga batang maglaro ng ano, ng sand. So pwede sila maglaro dyan. Parang nasa beach din sila. So yun. So konting ikot-ikot lang muna tayo. Since gusto ko din ng ano, ma-relax yung paa ko. So yun. Samahan nyo lang ako.